daray turista dya. Nakatak. Ay problema dya, mani-enjoy rad view pero sa basura takatak da ninimaw. Ay basura day. Yas waliwat sikara. Tanglikitan day view pero takatak day basura. Pinamasikan to sa solo. Bakit ta kinahawak mo oras mo sa man to? Mana negosyo? Ese, na kayo!
Ito yung daang kalikasan during sunrise. Medyo mataas na araw. Ito kasi 10 to ya. Ay, pinas ang katalabat. Oh. Yapo dahil kinare basura. Nakaray turista dyan ah. Ini puro Jollibee. Boys, come on. For the views. For the views. Ganda sir. Mara kaya ginawa na takyan ang makinira reforestation niya. Tanong ng daya yun. Isang reforestation na ani. So nagawa dyan. Tanong-tanong ni Ray. Memory pula yan nani. Memory pula nani. Ayos naman. Again, si Magap sumuta dyan. Mau niya ikaw na sila kanina ni Spike. Palo niya mo. Aray muta daw. Nasi mo siguro. Wala ni Jollibee ni. Hindi pati Jollibee wa dyan. Hindi karara ya. Smile. Ay, smile lah. Smile. Yes. Burrito. Bakit ito asupok me. Ulang. Ganito bali-bali dyan kumon. Dabis dyan kumon, dabis. For the views. Kami lang natuloy dyan, tani, sa dalan, medyo makisir. Gabag-gabay may kumon, ha? Bigay kisir to. Alright.
Ito, nasa ano na kami na, gitna ng bundok ng Tral. Bundok ng tralala. Oo. Ayan, si Sir Cesar. Kala ko kanina, si Sir Cesar, diretso eh. Yung pala, may tawag ng kalikasan pala eh. Kala ko kating-kati na siya, nung nakakita ng rock food. Tawag ng kalikasan pala. Alright. Punya sa. Punya. Magpapatuloy ka. Lalo tayo palusot. Alright. Tamunan, nasagot mo yun. Palamboy. Mutay! Nasagot si Palamboy. What of you guys? Yes! Yeah. No.
A few moments later. Coffee time. After breakfast, coffee time. Para disappoint ito. Sumbal kami lanahan. Giniling? Sa akin po, isang sulay, saka isang igado. Sige, pagsamahin nyo na po. Saka may soft drinks pa kami. Tol! Sa stimula eh.